Hello po mga kadolor, welcome again to my channel. Mga kadolor, welcome again to my channel. So ayun po, andito na naman po tayo sa labas. Ako po ay maglalakad na naman po ng aso. So ito po yung trabaho ko everyday, every morning, night. Yan, so
So, ano siya guys, no? Lakad na naman po tayo. Another day, successful day na naman po. So, after nito, lakad is going back home na naman po kami. Ayan. Ha? So yan po guys, it's so windy outside, so we need to go back home na because it's very mahangin po sa labas. As you can see, yan po yung gate dyan sa palabas. So matagal na din po, hindi na po ako nakalabas dito guys. So dito lang po ako sa loob, umikot-ikot. Kasama po yung mga aso. Yung mga aso ko po guys, lagi ko pong kasama araw-araw. So today is another day, a blissful day kasi tapos na naman po ang isang araw. Then thanks God kasi po successful na naman po ang trabaho natin. So another day na naman po tayo bukas. So uwi na po kami. We have to go back home na kasi po mahangin sa labas. Dito po. Yan. Dito kasi guys sa village nito is ano siya, maganda yung view niya kapag gabi kasi po marami po siyang light. Marami po siyang mga ilaw na ang ganda pong tingnan. As you can see at my back. Ayun. Yun po yun yung clubhouse po yan, office. Management office. So ayan po. Let's go back home na. Bye-bye. Magbabay na kayo, Kuko, Kiki. No? Wibbling, wibbling. It's a wibble ball. Malapit na po mag-operate po ang swimming pool dito guys. Diyan po, swimming pool po yan dyan. Pag mag-summer na po, open na po yan dyan. Eh, may aso. May ibang aso tumatahol. Aso ko pag makikita sila ng ibang aso. Mocho. Mocho. Mocho la. Simsiya. Tai seng à. Lên mổ phà nè cô cô. Hổ mồ à. Hổ mà phà nè. Lên hổ mà phà nè. Hà mày à. Kiki cho mày à lấy. Mổ chầu là. Cô. Phá ok là. Chim chí. Phá ok. Hổ mó. Hổ mó. Hổ. Hổ mó. Chim chí. Chí. Pakita ko sa inyo guys yung swimming pool. Ito po yung swimming pool. Diyan.
Swimming pool po yan dyan sa likod na yan. Ouch! Shoot! My gosh. Bagok yung ulo ko. Yan po. Tara, let's go. Let's go. Coco. Coco. Kiki. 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 Coco. Coco. Arte gining aroa oy. Okay. Hangin. Opo. Lo, kuwahan mo mata ko po eh. Kiki. Opo eh. Super mahangin dito. So, ayan. Andito po kami sa clubhouse. Dito sa labas ng clubhouse. Mahangin po. Sobrang hangin.